Basic! Metro's #1 Love Radio. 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 Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Iniwan ako ng nakabuntis sa akin kaya napilitang panindigan ang responsibilidad ng mag-isa. Mula noon, pinilit kong maging handa. Kasi dapat kong itama ang mali na aking ginawa. Dahil sa trauma, nasira ang tiwala ko sa mga lalaki. Nakikipagkilala pa rin ako, oo. Pero hindi na ako umaasa na mananatili sila. Gusto ko pa rin namang sinusuyo, hinahabol, nilalambing. Pero hanggang dun na lang. Ako na lang ang umiiwas kaysa ako na naman ang iwanan. Sa likod ng mga papuri at piro tungkol sa edad at estado ng aking buhay pag-ibig, iisa lang ang totoo. Pagod na pagod ang puso ko. Ngayon malinaw na ang landas na tinatahak ko ang kung anong makakabuti sa anak ko. Hindi na ako nagsasayang ng oras at emosyon sa paghahanap ng lalaking hindi kami kayang mahaling dalawa. Nikki, anak! Ready ka na ba? Bumaba ka na riyan. Eto na po, Ma. Bongga naman ang suot ng anak ko. Sa mall na nga ang punta natin, uy. Siyempre, Ma. Kahit saan. Dapat pakak pa rin. Pero parang masyadong maiksi ang shorts mo. Ma. Ikaw ang bumili niyan eh. Sabi mo pa nga, ipakita ko yung magaganda kong legs na minana ko sa'yo. Ha? Ako ba ang bumili niyan? Sinabi ko yun? Ikaw, Ma. Nagiging ulyanin ka na ata, Ma eh. Hindi bagay sa fez. Pero kung gusto niyo pa ako magpalit, okay lang naman, Ma. Hindi na. Ayos lang yan. Magdala ka na lang ng jacket. Ma, may tanong po ako. Oh, ano yun? Ano pang
nangyari dun sa boylet na dinidate nyo? Dinispatcha ko na. Nasabi nyo po ba na may anak kayo? Oo, akala ko nga aayaw na. Pero mas lalo pang kumapit. Sinabi pang handa raw siyang magpakatatay sa'yo. Ayaw nyo po ba nun? Anak, yung mga ganyang lalaki, puro pangako yan. Pero madaling magsawa. Tingnan mo yung donor ko sa'yo. Puno ng pangako nung una. Siya rin mismo ang sumira ng lahat. Ma, paano naman po kayo? Masaya na ako, anak. At ayokong masaktan ka rin dahil sa maling desisyon ko. Ma, hindi nyo naman kailangang hanapan ako ng bagong tatay. Ang iniisip ko lang naman, yung kapakanan nyo. Sigurado ka bang anak kita? Bakit parang mas mature ka pa magsalita sa akin? Kanino pa ba ako magmamana? Ikaw, baka naman may nanliligaw na sa'yo kaya pinapayagan mo akong mag-boyfriend, ha? Wala po Sasabihin ko naman agad sa inyo kapag meron Siguraduhin mo yan, ha? Ako ang kikilatis. Anak! Nikki! Ay, halika na, kakain na tayo. Eto na po, Ma! Kanina pa kita tinatawag, ha? Sino ba yung kausap mo? Kanina ka pa tili ng tili dyan. Kinikilig ka pa yata. Huwag mong sabihin sa akin na may boyfriend ka na, ha, Nikki? Wala pa po, Ma. Pero, may manliligaw na po ako. Op! Bago po kayo mag-react, makinig muna kayo. Sige. Kinilatis ko na po siya, Ma. Una, maayos ang pamilya niya. May mga naging ex, pero palaging iniiwan. At walang history ng pambababae. Paano ka naman nakakasiguro, Aber? Ano bang pangalan niya? At saan mo naman niya nakilala? Chris po, nakilala ko po siya online. Online? Naku, Nikki, delikado yan. Paano kung bigla kanyang kidnapin kapag nagkita kayo? Hindi niya naman po ako kinidnap. So, nagkita na kayo? Patingin nga ako na itsura niyan. Ayoko muna po. Para kung sakaling hindi siya pumasa sa akin, di isa na lang siyang alaalang walang mukha. Naku, basta siguraduhin mo, Nikki. Huwag gagawin ang hindi dapat, ha? Naku, Ma, kahit holding hands, wala po. Promise. Mabuti. Ma, ganito rin po ba kayo noon nung nililigawan kayo ni Papa? Iba ang panahon noon, anak. At hindi lahat ng kwento magandang balikan. Pero, minahal niyo po ba siya? Oo naman. Kaya po siguro natatakot kayo para sa akin. Oo. Dahil ayokong danasin mo ang dinanas ko. Sige na, kumain na tayo. Iba pala talaga kapag ang anak mo na ang pumapasok sa mundo ng pag-ibig. Nakakakaba. Hindi dahil sa ayaw ko siyang maging masaya, kundi dahil takot akong maranasan niya ang sakit na minsang dinanas ko. Takot akong makita si Nikki na umiiyak nang dahil sa pangakong hindi tinupad. Pero kailangan kong tanggapin na baka magkaiba kami ng kwento. Na hindi mauulit ang kwento ko sa kanya. Kaya kahit may takot sa dibdib, pinayagan ko siyang magpaligaw. Hindi madali at maraming tanong ang gumugulo sa isip ko bilang isang ina. Pero hindi ko pwedeng kontrolin ang bawat hakbang niya. Lumalaki na siya. Mahirap maging inang takot, pero mas mahirap ang maging inang hindi pinagkakatiwalaan. Kaya sa ngayon, gagabay na lang ako. Magmamasid at tahimik na magmamahal. Dahil minsan, mas mainam ang isang ina na marunong lumugar.
para matutunan ng mga anak ang mga bagay-bagay sa kanilang sarili. Anong oras ka na umuwi kagabi? Mga alas 8:30 na po. Nagising ako ng alas 8:30. Wala ka pa rin dito sa bahay. At pagbangon ko, pumasok ako sa kwarto mo. At amoy alak ka. San ka nga ba talaga galing, ha? Sa bahay lang po ng classmate ko. Nikki, graduating ka pa lang. Natututo ka nang maglihim sa akin. Ayoko lang po ng palaging pinapakailaman. Pinapakialaman? Kailan pa ako nangialam, ha? Lagi, ma! Lagi! Lahat na lang kailangan alam mo. Kung nasan ako, sino kasama ko, anong oras ako uuwi. Para hindi mo na po ako kulitin, boyfriend ko na po si Chris. Ano? Siya po ang kasama ko kagabi. Oo, kasama ko naman talaga mga klase ko, pero sinundo niya ako. Nag-bar kami. Mahirap bang sabihin sa akin ang totoo? Gusto kong malaman kung ano ang nangyayari sa'yo dahil anak kita. At ayokong magaya ka sa akin. Bakit palagi niyong iniisip yan? Magkaiba po tayo, ma. Hindi na ako bata. Nakakasakal na. Nakakasakal? Hindi mo pa nga siya napapakilala sa akin, sinagot mo na? At sa nakikita ko, hindi magandang impluwensya yung lalaking yan sa'yo, ha? Mahal ko si Chris, ma. May nangyari na ba sa inyo? Matanda na ako kaya kaya ko na ang sarili ko. At gaya nyo, may pangangailangan din ako. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Pero isang araw, napansin ko na lang, hindi na siya ang Nikki na kilala ko. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili ko na baka normal lang, baka nagdadalaga lang. Pero iba ang kutob ng isang ina. May mali. Natatakot ako. Kaya nagawa ko ang ipinangako kong hindi ko gagawin. Inalkal ko ang cellphone ni Nikki. At sa bawat mensaheng nabasa ko, unti-unting nanlamig ang mga kamay ko. Lalo nang makita ko kung sino ang kausap niya. Saan ka na naman pupunta? Aray ko, ma! Magkikita kami ni Chris! Hindi pwede! Bakit na naman, ma? Yang boyfriend mo, si John Christian. Paano mo nalaman ang buong pangalan ni Chris, ma? Pinakailaman mo na naman ba ang phone ko, ma? Naging boyfriend ko siya. At ang pakilala niya sa akin, JC, hindi Chris. Anong ibig mong sabihin, ma? Alam ba niya na ako nanay mo, ha? Opo. Lagi ko po kayong kinukwento sa kanya. Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi ko siya pinagbigyan. At ngayon, pakiramdam ko ikaw ang pinupuntirya niya. Pero mabuti siyang tao, ma. Hindi siya ganun sa akin. Anak, makinig ka sa akin. Naniniwala ako na ginagawa niya to dahil hindi ko siya pinayagang pumasok sa buhay ko. At ngayon, pakiramdam ko, ginamit ka niya para gantihan ako. Para saktan ako. Pero ma, mahal ko na po si Chris. Dear love, nang makita kong nawawala ang dating Nikki, alam kong hindi na ako pwedeng manahimik. Pinili kong pigilan ang relasyon nila, hindi para kontrolin siya, kundi para protektahan. Alam kong masasaktan siya at magagalit sa akin. Pero handa akong akuin ang sakit kung maayos naman niyang kinabukasan ng kapalit. Tama ang sabi nila. Mas magkakaroon lang ng kahulugan ng mga bagay kapag may sariling anak ka na. Kaya kung naririnig mo na ibinahagi ko ang storya natin, anak, Nikki, tandaan mo na walang magulang na naghangad ng masama sa anak.
Nikki, how dare you nasaktan yung isang tao na handang ibigay ang buhay niya, maprotektahan ka lang? How dare you na paluhain yung isang tao na ang gusto lang naman sa buong buhay niya ay protektahan ka at mabuhay ka sa tama at mabuhay ka ng maligaya? Kung kaya mong makinig sa sulsol ng ibang tao, kung kaya mong pakinggan yung mga advices sa radyo, o kung kaya mong sundin yung mga advices na nakikita mo sa social media, bakit hindi mo kayang pakinggan yung isang taong katulad ni Mariel na nanay mo, na genuinely at hindi filtered yung mga sinasabi at totoong gusto lang, mapabuti ka? Alam ko, pwedeng sabihin mo it's unfair na i-invalidate yung feelings mo dahil gusto mo lang naman magmahal and all. Walang masama sa pagmamahal, Nikki, no? Pero kapag ang pagmamahal na sinasabi mo, nilalayo ka na nito sa tama. Tinuturuan ka nitong magsinungaling. Tinuturuan ka nitong wag rumispeto. Basically, sa nanay, sa magulang mo. Pakuin yung mga pangako mo sa mga magulang mo. It's a major sign, Nikki, na hindi yan yung tamang tao para sa'yo. And para sa'yo, Mariel, heal yourself. Hayaan mong mag-heal yung sarili mo. Hindi rin naman tama na maramdaman ng ibang tao yung sakit ng trauma na meron ka dahil sa mga choices mo sa buhay. If you let yourself na mag-heal, then definitely katulad ng mga ibang kabisyo natin dyan, mas matututo tayong magtiwala. Pero Nikki, at the end of the day, ang nanay natin, isa lang yan. Ang jowa, napapalitan yan. Pili ka. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako para sa panibagong kwento ng Dear Love. Hanggang sa susunod na kwento. Saw you singing your song. Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan.
Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilis
Bilisan mo pa! Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May Ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Tatakot ako, AC. Kayang-kaya niyang lusutan yung kaso kung sakali kasi marami siyang pera eh. Sa liit ang sinusweldo ko sa trabaho ko, wala akong laban sa kanya. Pero Mara, kung hahayaan mo pa siyang gawin yan sa'yo, hindi talaga siya titigil. Kailangan may gawin ka na para maturuan ng leksyon yung matandang yun. Napakababoy ng ginagawa niya. Ano ba naman kasi yung BG music? Kakainis. Bitin. Panira ng moment. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Magang umaga, ginigigil ako neto.
Di ko napansin yun. Ako pa naman. Ewan ko mga kabisyo pero kapag ikaw radio DJ, kapag ikaw nakaupo talaga dito, isa sa mga pinaka nakakatakot talaga yung ma-dead air ka ng kahit ilang 0.5 seconds lang or whatever it is. Oo, na para bang mawawalan ako ng trabaho. Pero isa yun sa mga nakakatakot talaga na pwede mong marinig o hindi marinig kapag ikaw nakaupo na dito like super legit and all. Kaya naman kahit wala pang cue, aba talaga nagsalita na ako. But these are the things na hindi nyo na dapat malaman. O, diba? Sinasabi ko sa inyo as an oversharer. Alam nyo kabisyo, ganun din ba kayo mga broski? There is a tendency na maging oversharer ka. May mga bagay na hindi mo na dapat i-share pero dahil napakadaldal mo at dahil, ewan ko ba, may mga tao talagang mapapa-feel sa'yo na very comfortable at very safe space yung space na ibinibigay nila sa'yo. There is a tendency na mapapa-overshare ka talaga like super legit and all. Alam mo kabisyo, ito talaga yung sakit ko. Isa to sa mga talagang toxic trait ko na up until now talagang naano ko siya ginagamot o di naman kaya kahit papano nililesen ko. And genuine na pagmamahal at care nila sa atin. Kasi aminin po natin like super legit and all, kahit hindi po kayo nasa radyo nagtatrabaho ngayon, napakaraming taong gustong makinig sa kwento ninyo para i-chismis kayo o para B, siraan kayo or letter C, they just wanted to listen sa inyo because nafe-feel nila yung burden mo. Yan yung bigat na dinadala mo sa kwento mong yan. So whatever it is mga kabisyo, yung ABC na yan, they are existing. So be careful sa mga pinag-share natin dyan. Oo, sa mga kinukwento natin. Naku, ingat-ingatan nyo yung mga kwento ninyo. Sinasabi ko talaga sa inyo. Mukhang mga kabisyo, ito ang magiging laman ng ating Dear Love natin maya-maya lang. Kaya overshare ko na sa inyo like super legit and all. Abangan nyo po ang kabuuan ng ating Dear Love sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik, ang kabuuan ng ating drama na panipamahanjong rocho kogudo chiteo. Na paniguradong gigising sa mga natutulog ninyong puso. For the meantime mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, kasama nyo kami. Ito po ang Dear Love. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo magloloko.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Sige, ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Nakrobal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Dear love, kaya mo bang piliin ang tama kahit ang kapalit ay ang taong mahal mo? Minsan kasi sa sobrang pagmamahal, hindi na natin napapansin na tayo na lang ang laging nagsasakripisyo, laging nagbibigay. Pero hanggang kailan ka kakapit kung ang lahat ng ibinigay mo ay parang wala namang patutunguhan? Dahil minsan, ang pinakamahirap gawin ay siya ring pinakatamang desisyon. Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo. Sa ating Dear Love ngayon, na pinamagatang Rent Free. Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko.
Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo na po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, kaya mo bang magtago ng sikreto? May mga bagay na hindi na dapat sinishare sa iba. Hindi kasi lahat ay kayang manahimik lang matapos malaman kung ano ang sikreto mo. Ang lawak din pala ng kwarto na to. Malawak lang tignan kasi konti pa yung mga gamit. Ngayon ka pa lang ba magkakaroon ng kasama dito? Hindi naman. May nauna pa sa'yo. Yung katrabaho ko dati pero hindi siya tumagal. Maarte kasi. Ang daming reklamo sa akin. Bakit naman? Ano bang nirereklamo niya? Basta, wag na lang natin pag-usapan. Nababadtrip lang ako sa kanya. Sige, ikaw bahala. Pero huwag kang mag-alala. Marunong naman ako makisama kaya wala kang magiging problema sa akin. Masyado pang maaga para sabihin mo yan. Kasi narinig ko na yan eh. Kung di ko nga lang talaga kailangan na makakashare sa renta ko dito, hindi ako magtitiis na may kasama sa kwarto. Ay, paano ba naman kasi walang kakwenta-kwenta yung mga magulang ko? Bakit, Mara? Nasaan ba sila? Ayun, may kanya-kanya na silang pamilya. Kaya gano'n na lang kadali para sa kanila na mawalan ng paki sa akin. Kailan pa naghiwalay ang mga magulang mo? Nag-aaral pa lang ako, hiwalay na silang dalawa. Di ko nga alam noon kung kanino ako hihingi ng pang-tuition sa kanilang dalawa. Pinag-enroll nila ako sa private school tapos pababayaan din naman pala. Ang hirap naman nun. Mahirap talaga. Buti na nga lang naitawid ko pa rin yung pag-aaral ko kahit hindi nila ako tinutulungan. Ang galing mo naman. Hindi ako magaling. Wala lang talaga akong choice kundi dumiskarte mag-isa. Naiintindihan ko. Huwag kang magbait-baitan sa akin. Nakakairita. Ha? Hindi naman ako nagbabait-baitan sa'yo. Naiintindihan lang talaga kita. Bakit? Hiwalay din ba yung mga magulang mo? Mema ka lang no? Kinupkup lang ako ng taong hindi ko naman kadugo. Hindi ko alam kung nasaan at kung sino yung totoo kong mga magulang. Paano naman nangyari yun? Kagaya lang din ng kwento ng ibang mga ampon. Inabandona ng mga magulang kasi hindi pa handa sa responsibilidad. Basta na lang ako iniwan na parang puting na naghihintay na lang na makakapulot. Mabuti na lang, napunta ako sa mga taong may mabubuting puso. Swerte mo pa rin kung ganun. Mukha namang napalaki ka nila ng maayos. Nakapagtapos ka rin yata ng pag-aaral. Oo, kaya lang, matatanda na sila ngayon kaya ako naman yung kailangan kumayad para sa kanila. Inalagaan kanila para gawing retirement plan, ganon? Hindi Ako yung may gusto na tulungan sila kahit sinasabi nilang kaya pa naman nila magtrabaho para sa sarili nila. Wow, ibang klase ka rin ha. Ulirang anak. Congrats kasi sinuwerte ka pa rin sa mga magulang kahit hindi mo sila kadugo. Gawin mo kung ano sa tingin mo yung makakabuti para sa inyong lahat. Pero sana, gawin mo rin yung dito. Magkaroon lang tayo pero wala tayong pakialamanan sa buhay ng isa't isa ha. Kung ano makita mo, yun na yun. Klaro? Sige, huwag kang mag-alala. Hindi ako... Ay, shh! Narinig ko na yung gusto kong marinig, okay? Kaya okay na yun. Dear Love, ako si AZ. Inampon ako ng mag-asawang may-ari ng isang sanglaan sa lugar namin. Naging komportable buhay ko dahil sa kanila. Nung college ako, na-bankrupt yung sanglaan. Napilitan silang ibenta yung pwesto. Nagkasakit pa si Papa kaya nagpatong-patong yung gastos. Alam ko nahirap na sila nun. Pero sinikap nila na mapagtapos ako ng college. Kaya lang, di agad ako nakapagtrabaho pagka-graduate. Matagal akong natenga sa bahay. At nung natanggap naman ako sa first job ko, hindi rin ako nagtagal. Kumusta naman sa bagong nilipatan mo? Okay naman. Komportable naman yung kwarto. Medyo mahal pa rin talaga yung renta kasi dalawa lang kami dun.
Kasundo mo naman yung roommate mo. Hindi pa. Medyo hindi kasi siya friendly. Paano mo naman nasabi? Unang dating ko pa lang dun, sinusupladahan na ako. Parang ayaw niya na maging close kami. Hayaan mo na. Di mo naman siya kailangan kaibiganin. Ang mahalaga, may ka-share ka sa renta sa kwarto. At siya lang yung kailangan mong pakisamahan. Parang mahirap nga siyang pakisamahan eh. Mukha nga, base sa kwento mo. Di bale, di naman kami laging magkasama. Sa gabi lang kami nagkikita. Busy kami pareho sa trabaho eh. Di ayos din kahit paano. Sa gabi ka lang makikisama. Basta babe, hanggat maaari, iwasan mong makipag-away sa kanya. Actually, medyo nakakainis din talaga yung ugali niya. Ang dami niyang hindi gusto pero siya naman mismo yung napaka-inconsiderate. Lagi siyang may kausap sa phone tapos ang lakas ng boses niya. Grabe pa kung makatawa. Minsan naman, bigla na lang siyang umiiyak. Gusto ko nga tanungin kung anong problema niya pero alam ko na kung anong isasagot niya. Ayaw niya nang pinakikialaman siya. Yun naman pala eh. Hayaan mo na lang. Hintayin mong siya yung humingi ng tulong sa'yo. Huwag ka mag-offer. Feeling ko, may mas malalim siyang dahilan kaya siya nagkakaganon. Tsaka nakwento rin naman niya kahit papano yung tungkol sa parents niya. Pero hanggang dun lang yung kaya niyang ikwento, tama? Ganun na nga. Sabihin mo lang sa akin pag nahihirapan ka na sa kanya. Ano ka ba? Huwag mo kong isipin. Okay lang ako. Mas inaalala ko nga si Mara kasi parang may iba siyang pinagdadaanan bukod sa problema niya sa pamilya. Gusto ko sana siyang tulungan o damayan pero hindi ko alam kung paano. Mas makabubuti siguro kung makiramdam ka na lang muna. Mahirap kasi na basta-basta ka na lang manghihimasok sa kung anumang pinagdaraanan niya. Babe, may naalala lang ako. Ano yun? Nung isang araw kasi, nakita ko si Mara na lumabas sa unit ng landlord namin. Sa pagkakaalam ko, nandun lang yung landlord namin every weekend eh. Malay mo, may pinag-uusapan lang sila. Hindi eh. Nakita ko siya na parang umiiyak. Tapos dumiretso lang naman siya agad sa kama niya. Awkward naman kung magtatanong ako sa kanya, di ba? Di pa naman kami close. Hindi kaya may problema siya sa pera at hindi agad nakabayad sa renta? Posible. Pasimple kong kinukumusta si Mara sa umaga pero hindi niya ako pinapansin. Dumadalas kasi yung pag-iyak niya sa gabi. Di ko magawang deadmahin. Nasa iisang kwarto lang kami. Hindi nagtagal napansin ko rin yung mga sugat niya sa palapulsuhan niya. Alarming yun kasi posibleng sinasaktan niya yung sarili niya pag siya lang mag-isa sa kwarto. Isang araw, hindi siya nakapasok sa trabaho. Masama raw pakiramdam. Pero pag uwi ko noon, nakasalubong ko yung landlord namin na galing sa kwarto namin ni Mara. Mara? Mara? Okay ka lang ba? Hoy, Mara! Anong nangyari? Huwag ka nga magtanong! Mind your own business, okay? Pwede ba naman yun? Sa kalagayan mong yan ngayon, alam kong kailangan mo ng karamay. Hayaan mo naman akong damayan ka kahit ngayon lang. Huwag kang mag-alala. Hindi kita pipilitin na sabihin yung mga bagay na hindi mo naman kayang i-share. Nakita mo ba yung landlord natin pagdating mo kanina? Oo. Bakit? Anong ginawa niya sa'yo? Minolest siya ako ng matandang yun, AC! Matagal niya nang ginagawa to sa akin. Nagsimula lang to nung hindi ako nakabayad ng renta eh. Malay ko naman na kursunada na pala ako nung matandang baboy na yon. Pero kasi pumayag ako sa alok niya na samahan siyang uminom dun sa kwarto niya. Hindi ko naman in-expect na hihilingin niyang alam mo na. Ha? Kapalit ng libreng renta? Ganun na nga. Akala ko isang beses lang yun mangyayari kaya naisip ko na makakalimutan ko rin yun. Pero hindi. Hindi ko alam na binibidyo na pala yung nangyayari sa amin. Pinagpapantaan niya pa ako na ilalabas niya yun kapag hindi ako pumayag sa gusto niya. Pakikinabang rin naman daw ako kasi hindi ko na kailangan magbayad ng rent dito.
Hinalok pa nga niya ako ng solong kwarto pero hindi ko yun tinanggap kasi alam kong mas lalo lang magiging madali para sa kanya na manyakin ako kapag mag-isa lang ako sa kwarto. Tsaka may hindi rin ako sinabi sa'yo. Ano yun? Yung dahilan kung bakit umalis yung dati kong kasama rito. Ang totoo, siya yung dahilan kung bakit ako mas lalong nagipit nung time na yun. Masyado akong nagtiwala sa kanya kaya sinabi ko yung tungkol sa ginawa ko para makabayad ng renta. Hindi ko naman akalaing kakwento niya yun sa mga katrabaho namin. Kaya napilitan ako mag-resign after nun. Tapos natanggalan ako bago nakahanap ng bagong trabaho kaya hindi na naman ako nakaalis agad dito. Bakit hindi ka nalang magsumbong sa mga pulis? Natatakot ako, AC. Kayang-kaya niyang lusutan yung kaso kung sakali kasi marami siyang pera eh. Eh ako, sa liit ang sinusweldo ko sa trabaho ko, wala akong laban sa kanya. Pero Mara, kung hahayaan mo pa siyang gawin yan sa'yo, hindi talaga siya titigil. Kailangang may gawin ka na para maturuan ng leksyon yung matandang yun. Napakababoy ng ginagawa niya. Natatakot ako eh. Tsaka parang hindi ko rin kayang harapin yung kahihiyan kung sakali. Kakayanin mo. Nandito ako. Sasamahan kita. Gagawin ko lahat ng pwede kong gawin para makatulong sa'yo. Pero madadamay ka pa. Eh ano naman? Mahalaga makalaya ka na sa pambabanta niya. Illegal yung pagkuha niya ng video na yun. Labag yun sa batas. Lalo na yung ginagawa niya sa'yo. Siguradong mabubulok siya sa kulungan pag inireklamo mo siya. May mga kakilalang abogado yung mga magulang ko. Matutulungan ka nila. Tumawag ako sa mga magulang ko para magpatulong. Di naman sila nagdalawang isip na tulungan si Mara. Nag-alala na rin kasi sila sa akin. Natuloy yung plano namin ni Mara. Ramdam ko yung takot niya pero nangako ako na hindi namin siya iiwan sa laban. Kaya lang, kung kailang nailabas na yung warrant para sa landlord namin, saka naman siya inatake sa puso na naging sanhi ng agaran niyang pagkamatay. Siguro naman tatagal na ako dito sa bago kong uupahan. Nakakapagod din talaga maglipat ng mga gamit. Buti na lang nandiyan ka para tulungan ako. Buti ka mo, nakahanap tayo agad ng bakante ngayon. Ipasok ka pa naman bukas. Hindi mo na maaasikaso yung paglilipat ng mga gamit mo. Kundi lang talaga dahil dun sa manyakas na landlord na yun. Ay, deserve niyang mabulok sa impyerno. Kulang pa ang parusa yun eh. Ay, awang-awa pa rin talaga ako kay Mara. Hindi ko akalaing ganun pala kabigat yung pinagdaraanan niya. Nagtiwala pa siya sa maling tao. Kaya pala ganun na lang niya ako itrato nung kalilipat ko pa lang. Kung di niya sinabi yung sikreto niya dun sa dati niyang roommate, hindi sana siya pinagchismisan sa trabaho. Baka nagkaroon pa siya ng lakas ng loob na umalis dun sa paupahang yun. Kung nakita mo lang sana yung reaksyon ni Mara nung nalaman niyang patay na yung landlord namin, halos magwala na siya sa galit. Hindi kasi sapat na namatay lang bigla yung manyak na yun eh. Kahit naman ako. Hindi ako makukontento hanggat hindi ko nakikitang pinagdurusahan ng taong yun yung kasalanan niya. Kung ako yung nasa kalagayan ni Mara, kulang pa yung kamatayan ng hayop na yun bilang kabayaran. Teka, nasa na nga pala si Mara ngayon? Nakikituloy muna siya sa nanay niya. Kahit hanggang sa maging okay lang daw siya. Ang alam ko, tumawag siya sa nanay niya para ipaalam yung nangyari. Buti naman na tinulungan siya. Kailangan ni Mara ngayon yung mga magulang niya. Wala naman siyang ibang malalapitan. Yung tatay niya, nakausap niya rin ba? Oo, nagpadala raw sa kanya ng pera. Buti naman kung ganun. Alam mo ba, friends na nga kami ni Mara sa social media ngayon eh. Pero hindi pa siya makapagkwento. Naiintindihan ko naman yun. Kailangan niya muna ng katahimikan sa buhay niya. Saka na lang ako makikibalita ulit pag okay na siya. Proud ako sa'yo, babe. Ang tapang mo nung naisip mong tulungan siya. Ikaw yung nagtulak sa kanya na lumaban at kasuhan yung kumag ng landlord. Kailangan lang talaga ni Mara na magpapalakas ng loob niya. Nakakalungkot lang kasi wala rin siyang mga kaibigan na gagawa nun para sa kanya. Wala na rin kasi siyang kayang pagkatiwalaan. Pero nagtiwala siya sa'yo kasi alam niya na mabuti ka talagang tao.
Mahina rin naman talaga yung loob ko. Lumalakas lang pag may nakikita akong inaabuso. Hindi ko kaya manahimik lang at magbubulag-bulagan pag alam kong may mali na. Kaya mahal na mahal kita eh. Sus, nakahanap ka na naman ng dahilan para bulahin ako. Hoy, di yung pambobola. Totoo yun. Lalo mo akong pinahanga, babe. Talaga? Oo naman. Kaya sana ipagpatuloy mo lang yung pagiging mabuti mo sa iba. Maraming tao nangangailangan ng kaibigang tulad mo. Yung pwede nilang sandalan at kaya nilang pagkatiwalaan. At sana, ganun din sa'yo lahat na magiging kaibigan mo. Dear love, maayos na ang buhay ni Mara. Naging close kami kahit sa chat at video calls na lang kami nagkakausap. Fully healed na rin siya sa nangyari. Shinare niya tong kwento niya hindi para mag-iwan ng trauma. Gusto niyang maging inspirasyon na lumaban lang kahit gaano pa kahirap yung sitwasyon. Kahit ilang beses ka pa ilugmok ng pagkakataon. Ang natutunan ko sa pinagdaanan ni Mara, maging maingat sa pagpili ng tao pagsasabihan mo ng sekreto. Hindi kasi lahat ng kayang makinig at mangako, kaya ring panintigan yung tiwalang ibinigay mo. Mga kabisyo, hindi lahat ng tao karapat-dapat pagkatiwalaan ng mga lihim at kahinaan ng iba. Kaya mahalagang maging maingat sa pagbibigay ng tiwala. Totoo yung totoong nangyayari ito sa kasalukuyan, sa bawat buhay natin. There would always be people out there napapakinggan yung kwento mo. Napapakinggan kung anong meron sa buhay mo. Hindi dahil para tulungan ka o para damayan ka, kundi para husgahan ka. You may see me right now as a negative person, pero sa aking palagay, ganito yung nangyayari sa bawat isa sa atin ngayon. Kaya ang Dear Love natin ngayon, bukod sa isang inspirasyon, ay isang babala sa bawat isa sa atin. Na although may iba't iba tayong pinagdadaanan, may iba't iba tayong kwento, it may be a source of, inspiration for other people. Pero tandaan natin na ang kwentong meron din tayo, o sabihin na nating lihim na meron din tayo, ay parang isang napakabangong ulam para sa mga taong tsismoso at tsismosa dyan, na ang gusto lang ay i-share din sa iba yung bangong naaamoy nila sa lihim mo. Ngunit mga kabisyo, kapag nakatagpo ng taong handang makinig, katulad ni AZ, maniwala at sumuporta, mas nagiging nahandang makinig sa atin. Kasi alam nyo mga kabisyo, sa mundo natin ngayon na punong-puno ng ingay, punong-puno ng mga salita, minsan ang kailangan lang ng mga katulad ni Mara dito are genuine people na handang makinig. Handang makinig sa mga kwento nila, gaano man ito kasakit, gaano man ito ka-dark. Because they don't want judgment. They simply want people na mararamdaman sila. Like super legit and all. Mga kabisyo, piliin pa rin natin ang makinig at maging inspirasyon sa bawat isa. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Bakit kailangan pa kasi umabot sa ganito, no? Imagine ninyo, perhaps totoo, hanggang sa what ifs na lang tayo. Siguro kung hindi nag-exist yung mga ka-dormmate, kasama sa bahay ni Mara, 'di ba? Na chinismis
yung pagkadapa niya, yung pagkalugmok niya, perhaps siguro nagkaroon ng pagkakataon si Mara na makaalis, na lumaban. Kasi ito yung problema mga kabisyo sa atin eh. Ito yung epekto, ito yung matinding epekto ng judgment natin sa isang tao na as if kilalang kilala na natin siya. 'Di ba? Ito yung epekto nun, nawawalan siya ng confidence, nawawalan siya ng lakas ng loob para ipaglaban kung ano yung tama at i-call out kung ano yung mali. Kasi unang-una pa lang sa mga nakikinig sa kanya, nagkaroon na agad ng panguhusga sa kanya, nagkaroon na ulit ng tuldok na yung pinagdadaanan mo ay hindi inspiring, kundi katawa-tawa. And imagine, kabisyo, being that person, judging that person sa pinagdadaanan niya at ginagamit mo yun na parang isang libangan, na parang isang libangan sa mga kaibigan mo na ang sarap-sarap pagkwentuhan, ang sarap-sarap pagtawanan. Siguro isang malaking call out sa mga katulad ng karakter natin dito na nagkalat sa pinagdaanan ni AZ. How dare you? 'Di ba? It's not your story to tell na na ipagkalat at pagtawanan yung kwento ni AZ dito. Or I'm sorry, ni Mara dito. No? Yung mga katulad mo, ito dapat yung mga nabubulok sa sa kadagat-dagatang apoy, sa totoo lang. Lahat ng tao ay judgment. We have, don't get me wrong, may tendency po tayo na maging mapanghusga talaga. Looking at it, siguro kapag tumingin nga ako sa inyo ngayon, kapag tumingin kayo sa akin ngayon, di ba may judgment na agad tayo? Ang ingay nito, siguro ganito siya. That's okay. But learn at least yung 5-second rule. Na kung sa tingin mo wala ka namang mababago doon sa sa nakikita mo sa kanya within 5 seconds, shut up. 'Di ba? Kasi walang maidudulot na maganda yun sa ibang tao. At kung i-elaborate po natin yun, the fact na nag-share sa iyo ng isang malalim na sugat yung isang tao, it's already an indication na may tiwala siya sa iyo. At ang tiwala para po itong isang baso, isang mamahaling baso na kapag nabasag na, kahit gaano kamahal, pag dikit-dikitin mo, kahit anong klaseng glue pa yung idikit mo doon, madidikit mo, but there would always be lamat. At alam niyo ang tiwala, isa yan sa mga pinakamasakit na pwedeng mawala sa'yo. Kapag yung tiwala ng isang tao, grupo, organisasyon na wala na sa'yo, hindi ko na alam kung saan ka pupunta. And yung trust na nagigain natin, na nakukuha natin sa ibang tao, nagsisimula po yan sa ating mga sarili. Kapag ikaw pinagkatiwalaan ka ng isang tao sa isang confidential na sikreto, sana matuto tayong irespeto kung hanggang saan lang yung boundaries natin or kung hanggang saan lang tayo sa kwentong yun. Lahat po tayo may kanya-kanyang mabibigat na pinagdadaanan. A bit of respect sa mga taong may pinagdadaanan. Kung siguro alam mong may pinagdadaanan siya, i-share niya yun sa'yo. Man, what the fish? Huwag mo naman ipagkalat. Kung gusto mo, i-chismis mo na lang yung buhay mo. I-chismis mo na lang yung sarili mo. Huwag na yung ibang tao, huwag ka nang dadamay. Ang saya, no? Para sa mga tao, very satisfying na nakikita mong lugmok yung isang tao, tapos pinagtatawanan mo yung weakness. Ang saya, no? At hindi ko alam kung saan kayo nakakakuha ng confidence to do that. Tama nga naman. Kapag inggit ka, pumikit ka na lang. Oo, kaysa maging source ka pa ng ng kasalanan ng ibang tao. Sabi sa atin ni Ana Lorraine Beronilla, minsan talaga sa tingin pa lang mapanghusgan na agad. Ay, totoo po yan. Totoo po yan. At ang mga chismosa po, nagsisimula po yan hindi sa bibig, kundi sa kanilang mga mapanghusgang mata. Yung tipong magkasama lang yung dalawang babae, magjowa agad. Yung totoo. Hindi pa nga na-validate, i-chichika na yun. 'Di ba? Ito naman si Alexander, di daw niya mapigilan yung, sige go, mag-swimming ka lang dyan. Go. Go girl. Diba? Anyway mga kabisyo, ipagpatuloy natin ang usapang ito on air
Makakasama niyo po ako ulit maya-maya. Commercial break muna tayo dahil nanggigigil talaga ako. Tama, Ana Lorraine Veronilla, nanggigigil ako. Nandito sina Gray, nandito rin sina Russell, nandito rin sina... Sino pa ba? Si Gray... Ano ang pangalan mo dito? Ana Lorraine Hidalgo, Erlinda Manaras. Sobrang nakakagigil, sabi ni Gray sa atin. Oo. At hello sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Black app. Nandito rin si Miguel at sa Blue app natin and also sa Red app natin. Maraming salamat po sa pagtutok ninyo. Kita-kits tayo at magkarinigan po tayo sa radyo dahil nanggigigil po talaga ako. Sinasabi ko sa inyo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak?
Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Monday
Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga umaattend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Siya yung dahilan kung bakit ako mas lalong nagipit nung time na yun. Masyado akong nagtiwala sa kanya kaya sinabi ko yung tungkol sa ginawa ko para makabayad ng renta. Hindi ko naman akalain kakwento niya yun sa mga katrabaho namin. Kaya napilitan ako mag-resign after nun. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, mga broski, ito po ang Dear Love. Isang nakakalungkot na kwento, mga kabisyo, ang ating napakinggan kani-kanina lang. Naging biktima yung karakter natin sa Dear Love na si Mara ng pang-aabuso. Oo, ng isang manyakol. Sinasabi ko talaga sa inyo, bakit ganyan? Kaya umiinit sa Pilipinas dahil sa mga katulad ninyo. Oo, na wala namang ginagawang masama yung tao sa inyo, tinitake advantage nyo pa. At ang malala, inaabuso nyo pa. Nakakagigil nakakainis. Ayoko nung ganyan, mga kabisyo. 2026 na, 'di ba? 'Di ba lagi nating pinag-uusapan dito, mas maging kind pa tayo sa isa't isa. 'Di ba? Mas maging marespeto pa tayo sa isa't isa. Kasi darating sa punto, mga kabisyo, na sa inyo na isisisi yung pagkagunaw ng mundo.
Dahil sa kasalanan pinagagagawa mo, like super legit and all. Totoo yan mga kabisyo, no? And more importantly, dito sa Dear Love natin mga kabisyo, na-highlight din yung sikreto na ibinibigay natin, isinasabi natin sa ibang tao. Sinasabi na sa Dear Love natin ngayon na mag-ingat tayo sa mga taong pinagkakatiwalaan natin. Kala mo, chami-chami lang kayo dyan, diba? Kala mo, kapag kaharap mo, nakangiti lang, sige, your secrets are safe with me. I'm a safe space. Sabi ko sa'yo, kapag hindi ka talaga safe space, ipupunta kita ng space. Ito, maraming taong ganyan. Ipaparamdam sa'yo na safe space sila, na safe yung sekreto mo. Pero kapag nalaman na nila yung weakness mo, yung kahinaan mo, yung lihim na ipinagkatiwala mo sa kanya, ay naku kabisyo, sinasabi ko sa inyo, daig pa niyan si Konyo Bicolano at lahat ng mga Love Radio DJs. Kasi i-air niya yan sa mga kaibigan niya at kung minsan sa mga kainuman pa niyang first time niyang nakainuman. Oo, kaya sinasabi ko sa inyo, mag-ingat po tayo sa mga pinagkakatiwalaan natin dito. Not because tamang hinala ka lagi, but simply because it's an indication that you value yourself, you value your peace of mind, and more importantly, you only value those people na pinapahalagahan ka din. Paano ba natin masasabi na katiwa-tiwala yung mga taong yan? Actually, hindi ko rin alam eh. Di ko rin alam kasi yung mga ganyang tao, yung mga chismosa na they prey on your stories na parang ang bango-bangong ulam para sa kanila yung mga kwento mo and all. Alam mo, apakagagaling na rin nila ngayon. Kaya nilang iparamdam sa inyo na legit sila, nakatiwa-tiwala talaga sila. Kaya kung magaling sila ngayon, dapat mas maging matalino at mas maging mas maging mapagmatsyag kesa sa kanila. Mas maging mapanghusga, 'di ba? Mapanghusga yung tipong lahat talaga halos nakikita mo, posibleng pagkatiwalaan ko to, pero hindi lahat talaga like super legit and all. Kanya-kanya naman tayo ng standard sa paghahanap ng katiwa-tiwalang tao. But at the end of the day mga kabisyo, ang Dear Love natin sinasabi, mag-ingat sa mga taong pinagkakatiwalaan natin because hindi natin alam kapag nakatalikod ka, anuhin ka niya. Oy! Oo, 'di ba? Kaya ingat-ingat mga kabisyo. Lalo na sa mga chuper diyan na bumibiyahe ngayon at nagmamaneo. Nako, congratulations sa inyo dahil bukod sa napapakinggan ninyo si Konyo Bicolano, isang maswerteng chuper naman ang nanalo ng tumataginting na 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundary. Hatid po yan sa atin ng ACS, Charm, Fabcon, Purple Eternity. Bukod sa bumango na yung labahin mo, damit mo, ay naku, babango pa ang bulsa mo. Eto na, walang iba, Manong! Nanalo ka ng 1,500. Si Manong Chuper na minamaneho ang Grab na may plakang NHU 4378. Parang ang bango mo. Si Manong Joel Cruz. Joel Cruz, ikaw ba yan? Parang di mo na kailangan ng 1,500. Hintayin mo po ang tawag ng Love Radio representative kung paano ninyo yan, o bahala kayo marireceive, ha? At syempre, tuloy-tuloy rin po ang pagsugod bahay namin sa aming Kasama Mo Love sa mga tahanan, tindahan, ukayan at whatever it is, wherever you are. Basta nakatuto ka sa Love Radio, naku, susugurin ka namin dyan para bigyan ng tumataginting ng 1,000 pesos. Grocery package at marami pang sorpresa. All you have to do is not make palista here katulad ng Love Knows No Boundary, but make sure you make tutok lang sa Love Radio Manila. At kapag nahuli namin kayo, naku, sinasabi ko sa inyo, within Metro and Mega Manila to. Agad-agad yan. O, agad-agad bibigyan namin kayo ng 1,000 pesos at ng grocery package. O, diba? Kaya basic na basic talaga yan sa atin, like super legit and all. For na mga kabisyo, susunod na po si Nicole Yala at Diego Bandido. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!